Sa paglipas ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Yung ama niya, takang-taka, gawa ng hindi nito sukat akalain na si Carlos ang magiging solusyon ng problema nila. Dahil sa wala na siya roong maisip gawin, nagpasya na siyang formal na magpaalam sa kanyang mga magulang. Nang mapag-alaman naman ito ang kanyang nais, hindi na yun tumutol pa dahil ang mahalaga lamang para sa kanila malaman kung ano ang gagawin ni Carlos sa kanyang buhay. Matapos ang mga kaganapan sa kanilang tahanan, dali-dali naman siyang bumalik sa kinaroroonan ni Imyong Daroy. Pagdating naman niya sa baryo nito, bumungad yun sa kanyang namamahala sa mga tauhan nitong mga aswang. Bawat isa sa mga nilalang na yon namamayat na, parang matagal na panahon ang hindi nakakalasap ng sapat na sustansya. Kahit medyo naawa naman siya sa mga ito, hindi naman niya yun gaanong pinansin sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili, pare-parehas lamang ang mga nilalang na yon. Nang mapag-alaman naman ni Imyong Daroy ang tungkol sa hangad niyang paglalakbay, hindi naman yun tumutol, subalit bago yun tuluyang sumang-ayon sa kanyang nais, inabisuhan siya nitong hanapin ang mga salamang kerong minsang nakatakas sa mga kamay nito. Ayon sa maestro niya, ang kamatayan ng mga nilalang na yon ang tutuldok sa kanyang misyon na hindi niya pa makumple-kumpleto. Dagdag pa nito na, isang malaking utang na loob niya yon kay Carlos kung sakali mang maisa sa katuparan niya ito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, inabisuhan niya ang maestro niya na susundin niya ang hangad nitong mangyari. Mariin niya ring inilahad dito na hindi siya titigil hanggat hindi niya yun na isa sa katuparan. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman niyang inihanda ang kanyang mga gamit. Kabilang sa mga kinuha niya sa baryo ng kanyang maestro ay ang iilan sa mga mahihiwagang sandata nito. Ayon kay Carlos na, binubuo yon ng mga langis na kayang paglahuin ang kanyang presensya, maging ang kanyang katawang lupa. Para sa kanya, napaka-importante ng gamit na yon, lalo pat isa yon sa mga nagsasakatuparan ng pagiging berdugo niyang antingero. May mga kinuha din siya doong mga punyal na kaya namang pumunit sa kahit na anong kabal ng kanyang makakalaban. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, bago umalis si Carlos, inilahad sa kanya ni Imyong Daroy ang tungkol sa kakayahan ng mga salamangkerong aswang. Ayon dito, taliwas sa mga pangkaraniwang aswang, tuso at pantas ang mga nilalang na yon. Binubuo rin ito ng grupong hindi aabot ng 8 na siya namang pasimpleng naglilibot sa mga baryong malapit sa kanilang lugar. Naniniwala ang matandang yun na hindi ito makakalabas ng isla buhat sa sumpa ng tawid dagat. Dagdag pa nito na kakaiba rin ang amoy ng mga salamangkero sa kadahilanang may rekados ang karneng kinakain nito. Imbis parang amoy ang patay nito, may hahalin tulad mo ang amoy ng mga nilalang na yon sa natuyong ihi ng paniki. Mapanghiyon na merong halong lansa. Basta, hindi maipaliwanag ang amoy nito. Basta Carlos, huwag mong kakalimutan saan ka man mapadpad, parati kang magbao ng dasal. Hindi ko man maipapangakong magkikita pa tayong muli, pero alam mong masaya ko sa kung ano ang kinahantungan ng buhay mo. Ni minsan hindi ako nagsisi na ikaw ang naging tagapaghalili ko. Wika ni Imyong Daroy sa kanya. Nang marinig naman ni Carlos ang sinabi nito, bigla naman niyang napansin ang pagpatak ng luha sa kanyang mga mata. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, hindi na niya napigilan ang kanyang emosyon, gawa ng kahit papaano, napamahal na rin sa kanya ang matanda. Pagyakap niya rito, mangiyak-ngiyak naman siyang sumagot doon ng, Hindi ko kayo makakalimutan, Imyong. Salamat. Salamat sa pagbabago ng buhay ko. Utang ko ang lahat ng to sa'yo.
Matapos ang tagpong yon, agad namang nilisan ni Carlos ang baryo. Hindi na siya bumalik pa sa tirahan ng kanyang mga magulang para maging matiwasay ang kanyang paglalakbay. Sa mga unang buwan, halos umaraw man noon o gumabi, meron siyang pinapatay na mga aswang. Hindi na rin niya noon inisip kung saan pa siya mapapadpad, basta ang mahalaga para sa kanya, matupad ang kanyang hangarin. Iisa lang ang pangarap noon ni Carlos para sa kanilang lugar, at yon ay ang tuluyang pagtigil ng pag-iral ng mga aswang. Kapag naisakatuparan niya na ito, isusunod na din niya ang mga mambabarang at iba pa. Sa loob ng halos 3 buwan niyang paglalakbay, milya-milya na nga ang layo niya sa lugar ng Pastrana. Bagaman minsan nakakaramdam siya ng hangaring bumalik sa kanilang lugar, pilit niya yung pinipigilan. Naniniwala si Carlos masyadong maaga pa para talikuran ang misyon niya. Isang hapon, habang naglalakad siya sa kakahuyan, meron siyang nakitang sitio di kalayuan. Pagsipat niya rito, dali-dali naman niya yung pinuntahan habang pasimpleng tinatago ang talibong at mga punyal niyang hawak. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, narating na nga niya ang sitio kung saan doon bumungad sa kanya ang iilang mga taong payapang namumuhay sa lugar na yon. Sa unang tingin wala naman siyang napansin doong kakaiba, pero pagsilay niya sa mga anak nito, doon niya napansin na wala yung mga kanal sa gitna ng kanilang mga ilong at bibig. Naniniwala si Carlos, isa yung senyales na mga aswang ang batang nakikita niya. Ang ipinagtataka niya lang, bakit nasa ganoong estado ito, gayong mga normal naman ang mga magulang nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, unti-unti niyang napagtanto, palakihan ng mga aswang ang sityong yon. Nasisiguro niya kasi, ginagamit lamang ng kung sinong may utak sa gawaing yon ang mga taong naroon. Malakas din ang kanyang kutob, kung hindi yon mga taong wala ng mga kaluluwa, literal na alipin yon ng mga aswang. Dahil sa kanyang mga nasilayan, nagpasya siyang manatili muna sa lugar. Kahit alam niyang natunugan na siya ng kanyang kaaway, sinubukan pa rin niyang magmaang-maangan ukol sa mga kaganapang kanyang nasaksihan. Sa pagsapit ng gabi, habang nakasilong si Carlos sa lilim ng mangga, meron na siyang napapansing iilang mga panauhin na paikot-ikot sa kinaroroonan niya. Yung iba sa mga ito, nagpapanggap na nagtatapon ng mga basura, habang ang iba naman nagtatali ng mga alaga nilang hayop. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang pagpaparamdam ng mga ito, agad naman niyang kinuha ang bitbit niyang sulo para yon ay sindihan. Gawa yon sa isang uri ng kawayan na tinatawag na bagakay na nilagyan ng langis sa loob ng butas nito. Ayon kasi kay Carlos na angkop gawing sulo ang mga bagakay, lalo pat hindi yon basta-bastang rumurupok. May katibayan din ang katawan nito at higit sa lahat, numero 1 yung pangontra laban sa mga aswang. Matapos naman niyang masindihan ang dalawa niyang sulo, minabuti naman niyang ilatag sa lupa ang daladala niyang makapal na kumot. Sa ilalim ng mga kumot na yon, naglagay siya ng mga batong ahas at iilang mga dahong pangontra para sa mga insekto. Nang magawa na niya ito, kampante naman siya roong humiga habang patuloy na nagmamasid sa buong paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto naman niyang pumasok na ang mga nagmamasid sa kanya, doon na niya dahan-dahang ipinikit ang kanyang mga mata. Pagsipat naman ng mga nilalang sa ginawa niya, agad naman yung gumawa ng hakbang upang palihim siyang malapitan. Subalit, lingid sa kaalaman ng mga ito, na bagaman nakapikit ang mga mata ni Carlos, gising na gising naman ang kanyang wisyo. Maya-maya pa, pagsunggab sa kanya ng isang binatilyong aswang, laking gulat na lamang nito
nang kisap mata siyang maglaho sa kanyang kinahihigaan. Pagdating doon ng nilalang, ang tanging nadatna na lamang nito ay ang nalikha niyang usok buhat sa kanyang paglaho. Dahil sa pangyayari, mabilis naman yung lumayo, subalit bago pa man ito marating ang kanyang mga kasama, bahagya naman yung natigilan dahil sa pagramdam nito ng isang kamay na bigla na lamang lumapat sa kanyang balikat. Pagsilay naman niya sa kanyang tabi, doon niya nasipat si Carlos, nakangisi habang pinagmamasdan niya. Pagramdam naman niyang sisigaw na ang nilalang na yon, agad naman niyang binusala ng bunganga nito, sabay tarak ng kanyang punyal sa dibdib nito. Dahil sa kakayahan ng punyal niyang pumunit ng kabal, parang naging pangkaraniwang balat na lamang ng tao ang balat ng aswang na yon. Sa pagbunot naman niya ng punyal sa dibdib nito, umagos doon ang napakaraming dugo at sa isang iglap, agad naman yung humandusay sa lupa nang wala ng buhay. Matapos ang pangyayari, paisa-isa nang nagpakita sa kanya ang mga kasama nitong aswang. Sa kanyang pagmamasid noon, pansin na pansin niya na purong mga bata ang mga nilalang na yon. Dahil sa kanyang mga nasaksihan, wala naman siyang ibang naramdaman kundi ang galit sa nilalang na may gawa nito. Kahit hindi kasi sabihin sa kanya, alam niyang minsang mga pangkaraniwang tao ang mga batang yon. Maaaring pinainom lang ito ng bertud, kaya sila naging ganon. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang galit niya, seryoso naman siyang nagwika sa mga ito ng, "Bakit hindi ninyo papuntahin dito ang pinuno ninyo? Sabihin niyo sa kanya, siya ang kumaharap sa akin. Ayaw niya nun? Kapag nagduelo kaming dalawa, may iwasan niyang pagkaubos ng bilang ninyo." Nang marinig naman ng mga batang aswang ang kanyang sinabi, umangi lang naman ang mga ito habang dahan-dahang lumalapit sa kinaroroonan niya. Pagramdam naman ni Carlos na hindi nito tutugunin ang kanyang nais, wala na siyang nagawa kundi muli na namang bunutin ang kanyang dalawang sundang. Bilang partida, hindi na niya ginamit pa ang kakayahan niyang magkubli sa mga anino. Para mas masiyahan noon si Carlos, sinubukan niya ang kakayahan ng salsagan at ragukrok. Nga pala, pasensya na kayo kung masyadong malabo ang tungkol sa mutyang yan. Ayon kasi kay Carlos, mas mainam na yan na lamang ang alam nyo para na rin sa kanyang kaligtasan. Pero ayon sa kanya ulit, ang buhanging bumubuo rito ay alikabok ng mga namatay na engkanto, kalakip ang dinurog na batong libon. Mariin niya ring inilahad na purong kalikasan ang may gawa nito. Sumasabay din yun sa mga ugat ng mutya ng sinukuan. Habang hawak-hawak naman niya ang dalawang mutya, taimtim naman niyang inihipan yon ng mga pakaing dasal. Pagramdam niyang umiinit na ang mga ito, walang pagdadalawang isip naman niyang inutusan ang mutya ng salsagan na ibaba ang pangunahin nitong depensa. Makalipas pa ang ilang minuto, buong puwersa naman niyang sinugod ang mga aswang. Sa loob ng halos kalahating oras, walang habas niyang pinagpapapatay ang mga nilalang na yon. Dahil sa brutal na pagpaslang ni Carlos, kung kaya't sa mismong sitio, nagkalat ang mga parte ng mga katawan nito. Matapos naman niya yung lipulin, doon niya nasilayan ang isang lalaking merong kakaibang presensya. Yung amoy nito, parang kahalintulad sa amoy na inilahad sa kanya ng kanyang maestro. Dahil sa kakaibang napansin noon ni Carlos, agad naman niyang ginamit ang kanyang abilidad. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, kisap mata naman siyang naglaho sa kinaroroonan niya, sabay walang habas na taga sa iba't ibang parte ng katawan nito. Noong una nagagawa pa yung masalag ng salamangkero, pero dahil sa lakas ng trabungko ng buhaya, wala na rin yung nagawa kundi ang magpalit anyo. Pagsilay naman ni Carlos na nagpapahid na yon ng langis sa katawan, paulit-ulit naman niya yung sinunggaban hanggang sa matagumpay na niyang naputol
ang kaliwang braso ng lalaki. Maya-maya pa, pagramdam niyang makakalaban pa ito, hindi niya na yun tinantanan hanggang sa tuluyan ng kumalas sa mismong katawan nito ang ulo ng nilalang. Pagsilay ni Carlos na patay na ang salamangkero, dali-dali naman niyang tiningnan ang kabuuan ng karga nito. Ang tanging hinahanap lang doon ni Carlos ay yung mga bagay na merong kaugnayan sa iba pa nitong mga kasama. Ayon kasi sa kanya, na kapag may nakita siyang bakas ng presensya ng mga ito, hindi na magiging mahirap para sa kanya na yon ay hanapin. Sa oras kasi na nahawakan niya ang isang bagay na merong kaugnayan sa mga nilalang na yon, doon na niya makikita ang taling nagdudugtong sa kanilang mga kaluluwa. Dagdag pa ni Carlos na kahit saang lupalop man yon naroroon, makikita at makikita pa rin niya ito buhat sa parang bituin ng liwanag ng mga lubid nilang tangan. Bago pa man sumapit ang hating gabi, natuklasan na niya ang mga gamit ng mga kasama nitong salamangkero. Kung hindi siya nagkakamali, 6 ang kaanib sa grupong yon na siya namang kasalukuyang naninirahan sa mga baryo di kalayuan sa lugar na yon. Kaya naman niya nalaman ang tungkol dito dahil kitang-kita sa kalangitan ang kanilang mga makukulay na lubid. Para makasiguro, minabuti ni Carlos na tingnan pa ang laman ng bahay nito. Nang mapagtanto naman niyang wala na siyang makikita sa lugar, nagdesisyon na siyang umusad patungo sa baryong kinaroroonan ng mga nilalang. Habang binabagtas naman niya noon ang daan, lingid sa kanyang kaalaman, tinatahak na pala niya ang daan patungong Matalom. 2 araw pa ang lumipas, narating na nga niya ang unang baryo na kinaroroonan ng salamangkero. Kagaya ng unang kasama nitong pinaslang niya, marami rin yung mga tauhan. Napansin din niyang nagtitindayo ng mga karne ng tao sa mga parokyano nitong meron ding dugo ng mga aswang. Para maging malinis naman noon ang kanyang plano, naglagay siya sa kanyang katawan ng langis na pampawala ng kanyang presensya. Halos isang buong umaga niya rin yung pinagmasdan hanggang sa napagtanto niya ang bawat kilos at galaw nito sa kanyang teritoryo. Pansin din niyang kampante ang nilalang na yon, kaya na may bago sumapit ang 6:00 ng gabi, palihim niya na yung inatake. Paglitaw niya sa tabi ng salamangkero, agad naman niyang itinarak sa likod nito ang 2 niyang sundang, sabay waklit nito pababa. Sa sobrang talim ng mga armas na yon, halos mahati na sa 3 ang salamangkero. Bago pa man siya makita ng iba pa nitong mga kasama, kasalukuyan na siyang naglalakad patungo sa ibang baryo. Kagaya ng ginawa niya sa pangalawa, ganun din ang ginawa niya sa pangatlo at sa mga sumunod pa. Halos hindi pa nga noon lumilipas ang 2 linggo, nagawa na niyang matupad ang nais mangyari ng maestro niyang si Imyong Daroy. Para kay Carlos, wala naman siyang pinagsisihan sa mga bagay na yon, lalo pat napansin niyang labis na ring nagpapahirap ang mga ito sa pamumuhay ng mga pangkaraniwang tao. Matapos naman niyang maisakatuparan ang kanyang nais, agad naman niyang binalikan ang iba pa nitong mga kasama. Yung iilang mga aswang, pilit na nagmamakaawa sa kanya, pero tinuluyan niya pa rin ang mga ito. Nasa paninindigan na kasi noon ni Carlos na kapag ang isang nilalang ay nakakain na ng karne ng tao, tinuturing niya na yung nagtatanga na ng sakit na ang tanging lunas ay kamatayan. Wala rin siyang pakialam kung mapabata man o matanda ang kanyang papatayin sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na sinusubok lamang siya ng mga demonyo na kumokontrol sa mga ito. Nang malipol na niya ang kabuoang tauhan ng mga salamangkero, nagdesisyon na siyang maghanap muna ng mapagtitirahan niya pansamantala. Nakaramdam kasi noon ng matinding pagod si Carlos buhat sa halos ilang buwan niyang ginagawa. Anya, na kahit berdugo siya ng mga aswang, kinakailangan niya pa rin magpahinga. Ayon sa kanya na, ang pinakamahirap sa trabaho niyang yon
ay yung pakiramdam na para kang hindi nilulubayan ng mga nagawa mo sa nakaraan. Yung tipong kahit saan man siya magpunta, nakikita niya pa rin ang mga nakakaawang pagmumuka ng mga biktimang pinatay niya. Isang buwan pa ang lumipas. May nakilala si Carlos na isang pamilya ng mga magsasaka. Kaya siya nagkaroon ng kaugnayan sa mga ito, gawa ng naging kasama niya yon sa iisang anihan. Daan din ng pamilya nito ang kanyang bahay, kaya na may hindi naglaon, naging magkaibigan sila ng padre de pamilya nun. Masiyahin ang pamilyang yon, tipong kahit walang-wala, hindi sila nagkakaroon ng mga pagtatalo. Imbis na mag-away-away, ang ginagawa nila magtulungan para mabigyan ng solusyon ang kanilang problema. Minsan nga, kahit wala na yung makain, nagagawa pa nitong mapadalhan ng mga kakanin itong si Carlos. Habang patagal ng patagal ang kanyang pananatili sa lugar, hindi niya maipagkakaila, tinuring na rin niya yung pamilya. Sa maniwala kayo o hindi pinuno, yun lamang ang bukod tanging pamilyang ginamot noon ni Carlos maliban sa totoo niyang pamilya. Si Carlos kasi, hindi basta-bastang nanggagamot, lalo pat nakatuon sa pangkumbate ang lahat ng karga niya. Subalit, lingid sa kanyang kaalaman noon, nagawa na palang matunugan ng mga may galit sa kanya, ang pamilyang yon. 3 araw pa noon ang lumipas, napapansin naman niyang madalang na ang pagdaan ng mga ito sa pamamahay niya. Noong una, inakala niyang baka abala lamang yon sa pagtatanim. Pero nang dumating sa puntong hindi na yon nagpaparamdam, nagdesisyon na siyang yon ay puntahan. Di naman gaanong malayo sa kanya ang pamamahay nito, pero aminado siya noong hindi rin siya gaanong nakakabisita buhat sa trabahong palihim niyang ginagawa. Sa pagdating naman niya sa tahanan nito, doon bumungad ang kaibigan niya, nakaupo sa loob ng kanilang bahay at kasalukuyan ng naaagnas ang katawan. Yung mga anak nito, wala ng ulo, tapos wakwak na ang tiyan. Yung ilaw naman ng tahanan, halos hindi na rin niya matagpuan. Matapos naman niya yung makita, ang tanging naramdaman na lamang niya ay matinding panghihina ng katawan. Di na rin siya noon nakapagsalita dahil pansamantalang na blanko ang kanyang isip. Sa kanyang pagmamasid, unti-unti naman niyang napansin ang pagtulo ng kanyang luha. Upang hindi siya gaanong masaktan sa kanyang mga nakita, pinilit na lamang niyang lumabas habang isinasaboy sa dingding ng bahay nito ang hawak-hawak niyang langis. Para kay Carlos, isa yun sa mga tagpo na tumatak talaga sa kanyang isipan. Maaaring karma na rin yun sa kanya sa lahat ng masasama niyang ginawa. Ilang beses din niyang sinubukang hanapin ang pumatay sa mga ito, pero sa kasamaang palad, hindi niya na yon natagpuan. Bukod kasi sa wala siyang nakitang bakas sa mga ito, tila bang alam din ng mga nilalang na yan kung papaano tumakas mula sa kanyang mga kamay. Kampante naman siyang hindi nito magagalaw ang kanyang pamilya, lalo pat bantay sarado ito ng mga tauhan ng kanyang maestro. Magmula noong naranasan niya ang kaganapang yon, iniwasan na niyang maging malapit sa kung kani-kanino. Umalis na rin siya sa tinitirahan niya nang sa gayoy makahanap ng panibagong buhay sa ibang lugar. Sa kalalakbay at kakalakbay niya, narating niya noon ang lugar ng Matalom. Dahil sa maganda naman doon ang pamumuhay, pinili niyang doong manirahan habang patuloy pa rin sa kanyang nakasanayang gawain. Sa loob ng ilang dekada, halos hindi na mabilang ni Carlos sa mga kamay niya ang mga napaslang niyang aswang. Hindi man sa pagmamayabang pinuno, pero isa si Carlos sa may malaking ambag kung bakit nabawasan ang bilang ng mga aswang sa kabuuang lugar ng Leyte. Pero alam niyo, sa kabila ng mga tagumpay niyang yon, ni minsan, hinding-hindi niya kayang maipagkaila ang tungkol sa mga inosenteng buhay na nagbuwis para sa kanya. Upang manatili sa kanyang alaala ang mga ito,
pinili niyang manggamot habang dahan-dahan namang tinatalikuran ang pagiging isang mangangatay ng mga aswang na berdugong antingero. Okay, opinyon ko sa buong serye o kwento. Oo nga no, parang lahat tayo kasi dun sa first episode sa unang nilabas natin angas na angas kay Carlos, ang galing, parang walang kahinaan, kung makipagkumbate, kala mo alam niya na lahat. Pero sa likod pala ng pagiging ganon ni Carlos, may tinatago rin pala siyang lungkot. 'Di ba? Tapos sunod-sunod yung karmang dumating sa buhay niya. Well, siguro hindi ganun kalala kasi hindi naman niya kamag-anak. Pero kasi kaibigan niya yun napamahal na sa kanya. Tapos sa ugali ni Carlos, na hindi naman gaanong pala kaibigan, sobrang tinetreasure niya yung pamilya na yon. Ang kaso lang, inubos ng mga aswang. Siguro nga, totoo yung sinabi ni Carlos na karma niya yon sa lahat ng ginawa niya. Pero kasi hindi ko rin matawag na karma, gawa nga ng kalaban mo masama nasa mabuting panig ka 'di ba? So siguro, paano ba? Tangan-tangan ni Carlos lahat ng aral ng ating Panginoon, 'di ba? Tapos ginagamit niya yon para pumaslang ng mga nasa kaliwa. Alam ko na, siguro nakita ko na. Siguro hindi naman tinatadhana ng Diyos na pumatay si Carlos ng mga aswang, pero ginagawa niya yon sa pangsarili niyang interes. 'Di ba? Ganito na lang. Merong inaaswang sa isang lugar, lumapit sa albularyo, tinulungan sila ng albularyo, tapos pinatay ng albularyo yung aswang. So walang naging karma. Bakit? Kasi merong humingi ng tulong sa albularyo. So may dahilan ngayon yung albularyo para patayin yung aswang na yon. Kay Carlos walang ganun. Papatay at papatay siya kung kailan niya lang gusto. So parang ang nangyayari, hindi nagiging balanse. 'Di ba? Yun lang yung nakita ko. Yun lang yung nakita ko sa buong serye na to na kung bakit kinarma si Carlos. Pero overall, maganda naman yung ending. Nagbabagong buhay na siya, tsaka ginagamit niya na yung aral niya sa panggagamot. Siguro, unti-unting natutunan ni Carlos na gamitin yung mga tanga niya para makatulong na lang sa kapwa, hindi yung para pumatay. Siguro minsan pumapatay pag kailangan, pero most of the time siguro nanggagamot na lang kasi anong taon pa nangyari to, di ba? Yun lang yung opinion ko sa buong kwento, pero overall, ang ganda nito. Marami ring lesson na nakatago sa buong serye. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.